diba? Hindi naman napaghahalatang nung last December pa itong videong ito. So ito na nga yung last linis namin dito sa bahay bago nga mag New Year. Ay na po, umakyat pa kami ng Baguio para lang maglinis ulit dito. Syempre alam nyo naman yung ating kasabihan na bago nga dapat mag New Year ay malinis nga itong ating kabahayan. Kaya naman kahit nga nasa La Union na nga kami nung Pasko ay umakyat nga kami ulit dito bago mag New Year. Pero syempre bumaba ulit kami ng La Union para dun nga mag New Year. Kaya ayan, pagkatapos ko ang nilinisan yung aming kwarto, itong at sinunod ko na nga rin itong aming sala na kusina, ganun ba? Ano ba't iisa lang naman itong aming sala at saka kusina, kaya naman medyo maliit lang ba? Medyo maliit pero ay naapo nagaduti garot-garot na. Mas marami yung laruan ni Arkidandan kaysa yung gamit namin, ganun. At yan talaga yung mga milyonis namin, yung mga laruan ni Arkidandan ay naapo. So ayun, pagkatapos ko ang ginilid muna yung mga laruan ni Arkidandan, etong at sinunod ko na nga itong aming may bintana. Syempre, iisa lang yan dito sa may aming sala. Iisa lang pero ang daming ek-ek ay naapo. At syempre, tutudo ko na nga yung paglilinis ko dito sa aming may bintana dahil once a year nga lang to ay naapo. Kayo rin ba o ako lang yung bihira lang maglinis talaga ng bintana? Pero syempre, bago talaga magbagong taon ay nag-general cleaning talaga ako dito sa aming bahay. At syempre, vinacuum ko na nga rin para nga masimot yung isang taon na alikabok dyan. Oh, diba? Parang malinis na pero syempre hindi pa nga ako nakontento dyan. At talaga nga namang ililibagan ko dyan kaya naman pinunasan ko pa nga ng todong-todo. At syempre lalagyan ko din ng pang-aesthetic na wallpaper para nga hindi makapasok yung mga mababait. Oh, diba? Pang DIY na design na nga ito at yung dating ang nandyan ay yung ang folder. Oh, diba? Feel na feel. Pero aminin nyo, iwas pagod kapag may tugtog. Mas ganadong magtrabaho kapag may pasayaw-sayaw, ganun. Di bali nang wala sa tono, basta masaya kang nagtatrabaho, diba? Oh, siya, ito na nga't ilalagay ko na nga yung pang-milyonaryang kurtina. Ay naapo, isublik manon at isugarot ti adda. O siya, alam nyo na kung nasaan yung pang-milyonaryang kurtina na yan. Palagi naman ako naglalagay ng link dyan sa may comment section at dun nyo nga lang makikita itong mga gamit namin. Kaya naman kung gusto nyo nga rin mag-check out nitong pang-milyonaryang kurtina ay makikita nyo nga lang dyan sa may comment section. O siya, hindi pa nga kami tapos kaya ayan, for the linis pa rin nga ang mga person. Hindi na nga kumantay ng asawa ko kaya ayan nga't nakikibabali na ay naapo. At hindi nga uso ang walis for today's video dahil nga merong pang milyonaryang vacuum kaya naman i-vacuum ko na nga lang. At ito na nga yung pang-milyonarya naming kurtina for today's video ay naapo nagatidug. At syempre hindi nga rin matatapos itong paglilinis namin ng sala na hindi nga namin may lalagay itong aming pang-milyonaryang carpet. O diba, meron tayong pang-milyonaryang carpet for today's video. Charis. O siya, ito nga't malapit na nga kaming matapos kaya naman magpapalit na nga rin ako nitong cover ng aming sofa bed. Pero syempre, charis lang yun, ito talaga yung reality ay naapo.